Okay, a blessed day to everyone. So in this tutorial, I will teach you on how to reduce the size of your MP4. Diba, kalimitan lahat tayo nagko-convert na sa MPEG-4 or sa video format ng ating mga PowerPoint presentations na meron ng mga narration, may transitions, and animation. Ang nagiging problema lang kasi minsan ay napakalaki ng ating file. Example, ito sa akin, this is good for 10 minutes only. Tignan nyo yung size, 136 MB. Bakit kailangan nating i-reduce yung size? Kasi, simple. Practical reason is that para mas marami yung masave natin na videos or video lesson sa ating flash drives o sa mga gusto nating ibigay sa ating mga students. Ayun, isa yun. Ang problema lang, kung masyado kasing maliit, ay hindi na siya ganun kaganda. Sometimes nagiging pixelated. Pag sinabing pixelated, nagiging blur na siya. Pero ito, gagamit tayo ng isang application na it's free, but you can download it. Ida-download natin siya. And that is the Handbrake. Actually, ang Handbrake, kung makita niyo ito siya, ang Handbrake ay tinuro na sa amin ito ni Sir Mark Anthony C. doon sa Open Educational Resources. Now, if you want to download it, you can open your browser and then you just type Handbrake. Ayan, makikita niyo yung Handbrake na open source video transcoder. Yung meron siya pong ito, yung juice and pineapple. Ayan. So, it is free and open source transcoder for digital video. Ito siya, liliit yung size, but yung quality ng video ay pasok na pasok pa rin when we are playing that in our cell phones. Pwede rin sa ating laptop. Preferably kasi 720 dapat, pero ito, ang pinakamababa is 480. Yan. Pag high quality na, it's 1,000 and above. Lalo yung pixels natin and yung size nila. Yan. So, pag nakita nyo to, you just click that part. And then, magpapakita na yung ating installer. And dito siya. All you need to do is you click the download Handbrake 1.3.3. But take note, it is only for Windows 7, 8.1, and 10. And 64-bit only. So, pwede nyo tignan yung kung ilan ang bit ng inyong laptop dun sa my computer and then sa properties. We have here the other platforms. As you can see, my Linux. Okay. And this one. So, marami yan. So, ang gagawin lang, you just click it, you download it, you install it. Since I already installed it, nandito na siya sa aking desktop. Nilagay ko siya sa aking desktop para pag mag-reduce ako ng size, ay nandiyan na siya. Now, after you install it, click na natin yung Handbrake natin. You need to know kung saan ang location ng mga videos ninyo, lalo na yung gusto ninyong ma-reduce yung size niya. Okay, so since I have my videos here, ang gagawin ko, i-drag ko na lang siya. Pag sinabing drag, click mo siya, long click itong video, tapos itakbo mo siya, hilain mo hanggang dito. You drop the file. Or pwede rin i-open mo, ito, open a single video file. For example, kung nasa documents siya o nasa downloads. Yan. So, since nandito siya sa aking desktop, ito, drag ko siya and then drop it here. Ayan na siya. So, take note ha, ang ating size dito ay 136 MB. Okay. Now, makikita nyo dito, meron tayong preset. Okay? Sa preset natin, i-click mo yan. Let's go to General. Okay? Huwag na tayo pumunta sa Web or Devices. Sa General na tayo.
Para kahit saan pwede natin siyang i-play. Ito yung sinasabi ko. Ito, very fast, 1080. Then we have the 720. Minsan ang ginagamit ko kasi sa videos is yung 720. Pero pag ganito naman na pwedeng sa kanilang cellphone or laptops, mga screen na ganito, we can still use the 480. So, meron din dito yung fast. After ng very fast, we have fast and then the HQ or the high quality. And then the super HQ or super high quality. Nasubukan ko ito kahapon at sobrang tagal. Kaya I will choose 480. Okay. So, i-click nyo yung 480 sa very fast. And then, you save as in here. Pwede mo siyang lagyan ng empty final 2. Yan. Pero dapat, nasa ano siya ha, nasa video siya. Yan. Pero pwede siyang palitan if you like. Pwede kayong mag-browse. Sige, browse natin. Papakita ko sa inyo ha. Gusto ko siya ay sa desktop agad-agad. Pwede. So, do not forget the file names. Makikita natin mamaya ito sa aking desktop. After you choose kung saan masisave as yung ating video, and then we will start the encoding. You can just click that part and let us wait for it. Yan. Andyan, no? Nakita nyo encoding niya dito. Ayan. Time remaining is 4 minutes. Pero kadalasan hindi naman ito nasusunod. Minsan mas mabilis siya. Minsan mas mabagal. Hindi naman kailangan ng internet dito. Pero syempre, kapag yung video mo ay mahaba yung oras na ginugol mo doon, expected na, of course, mas matagal rin yung pag-re-reduce ng size. Yan. So, mamaya, subukan din natin yung isa. Kasi na-try ko na to yung 480. Makikita natin na meron talagang difference from the original. Pero, pwede pa rin siyang i-play sa ating cellphone and we can also play that in our laptops. Siguro pag big screen na medyo hindi masyadong nire-recommend yung 480. Siguro pwede pa yung 500 plus or the 700 plus. Yan. Pero kung bet nyo naman na high quality, you can still choose the high quality. But be sure to wait. Hintayin mo na ma-convert siya, or ma-reduce yung size nito. Yan. So, Handbrake, free po ito ha. Ulitin ko po, you can download it. Search nyo lang po siya pag may internet kayo. And then, download nyo siya, i-install nyo. Pwede na kayong mag-reduce ng size ng ating mga video lesson. Okay? At ito, I'm sure na ma-play naman sa mga ma-play naman sa any device naman. Ayan. So, lagi na lang pindutin yung MP4. Preferably kasi MP4 yung gagamitin kesa yung sisave mo as a slideshow. Okay? Kasi nagkaroon yata ng problema nung na-try ng high school. Yun yung na dito sa amin. May mga cellphones na hindi nila ma-play kapag sa slideshow. Kaya preferably it's MP4. Yun lang at napakalaki yung size talaga. That's why I'm sharing this to you. You can download the Handbrake. Yan. So, hinihintay lang natin saglit. Malapit na itong matapos. Ilang seconds na lang siya. And then I will show you yung difference ng quality ng original 136 MB dito sa ating magiging output. By the way, bakit kailangan na ma-reduce? Alam nyo ba na ang pwedeng isend sa ating email is 25 MB and below? Sa Messenger, 25 MB and below. Ayan. Pag hindi na, pwede mo na siyang i-share sa drive mo.
Eto kasi, mamaya tignan natin kung kaya na nating ma-send yan sa ating email or pwede nating ma-send through sa Messenger. Okay. Pag may group kayo sa Messenger and you want to share that video, pwede na kasi it is less than 25 MB. Yan. Kapag ang nangyari naman ay may mga malalaki talagang videos na kapag ni-reduce mo siya into 720, ano siya, medyo mataas pa rin yung MB niya. Ayan. Ang napansin ko kasi dito, pag diniretso ko na siya dun sa pinaka yun, minimum na size na ino-offer ng ating handbrake, okay naman siya. Pwede natin siyang ma-play sa ating mga cellphones and sa ating laptop. Ayan, so gusto kong ipakita kasi sa inyo ay paramdam kung gaano katagal ang maghintay. Ayan, how much more, kaya ang dami-daming videos na. So, ang gagawin na lang natin, pag may natapos na tayong isang video, sige, mag-handbrake tayo. Okay, kasi pwede naman siya nag-handbrake and then mag-work ka ulit for the next PowerPoint presentation para hindi kayo matabunan ng iba't ibang videos and then minsan yung pagko-convert ninyo or pag-reduce ninyo, wala na. Matatagalan kayo. Katulad dito. Ayan. So, 8 seconds na lang pero parang ang tagal. Ayan. So, it's already saved. Kasi finish na dito. Okay. So, titignan na natin. Nandito na siya, yung empty final 2. Ang original ay 136 MB. Ngayon, naging 22.9 MB. Ayan. So, pwede na natin siyang i-send sa email. Pwede na rin natin i-send sa Messenger. Pero tignan nga natin yung quality ng video. Ito yung original. Ayan. Tignan naman natin itong 22 point, alam na to kanina. Ayan, 22.9. See, kita nyo ba yung difference ng dalawa? So, parang walang pinagkaiba, though mas high quality talaga itong una. Pero eto, pwede na siya. Hindi naman siya blurred kapag pinay ko dito sa aking desktop. Okay? So, makakatulong talaga itong handbrake natin. Pwede nating gamitin ito. So, kahit wala internet yan basta na-download na ninyo, we can still reduce the size of our videos. Okay, and then you can also try to choose yung mga 720, mga ganyan. Pero tignan nyo lang yung oras, lalo pag mahaba yung video ninyo. Okay, so that's all for this video tutorial, and thank you for learning with me. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and ring or click the notification bell para po sa mga other tutorials that I can share with you. Thank you and God bless!